nothing ever stays the same. Once you let it change. Hey, let it think it up, let it think. Hey, let it think it up, let it think, let it think. Hello everyone! So for today's video, magluluto tayo ng isa sa mga pinaka-paborito ko, ang spicy garlic na hipon. Sobrang bilis lang lutuin nito, tsaka wala siyang gaanong ingredients na kailangan. So, mag-start na tayo. Yung mga kailangan lang natin, yung hipon, garlic, yung siling panigang, yan, hiniwa ko na siya, ganyan talaga, yung mahabang sili. And then, butter, salt and pepper, and yung gochujang, or yung chili paste, or minsan tinatawag din siyang black pepper paste. So, yun yung mga kailangan natin. Okay, so paiinitin na natin ngayon yung frying pan. Tapos pag mainit na, maglalagay tayo ng butter. Siguro mga 2 teaspoons. Pero ako kasi mahilig ako maglagay ng maraming butter. Tapos, i-add na natin yung garlic. Gigisahin natin yung garlic sa butter. Medyo hinaan natin yung apoy kasi mabilis masunog ang butter. Gisahin lang natin yung garlic. Tapos, add na natin yung green chili. Tapos, gisahin natin sila pareho. Once nag-turn na ng golden brown yung garlic, pwede na natin ilagay yung hipon. Diba? Sobrang bilis lang. Pwedeng-pwede talaga siya sa mga quick cravings natin sa hipon. Tapos mag-add lang tayo ng onting asin at saka paminta. Tapos haluin lang natin para ma-distribute yung lasa ng asin at saka paminta. Pag nag-orange na yung hipon, pwede na nating i-add yung chili paste. Sinisimot ko siya kasi lagi ko talagang ginagamit to. Sobrang favorite ko to. Kung pwede nga lang siyang ulamin, ginawa ko na. Kaya lang hindi ako nagre-rice ngayon dahil naka-low carb diet ako. So, haluin natin for 3 to 5 minutes.
nating hayaan na mag-dry yung hipon. Mix it one last time and we're done for today. Transfer na lang natin siya sa ating serving bowl. Tapos, kainin na natin habang mainit-init pa. And that's it for me today, guys. Thank you for watching. Bye!